Hi guys, welcome back. It's me again, RJ. And for today's video, pag-uusapan natin ang strokes at blending techniques ng oil pastel. Okay, gagamit ako ng set ng oil pastel or kahit anong pastels na meron ka ngayon. At kung hindi yung pa napanood ang basic color techniques or yung color wheel natin, ililink ko down below or makikita mo dito sa taas. Okay, let's start the tutorial. Bago tayo magpunta sa blending techniques, magpunta muna tayo sa mga strokes na gagamitin natin. Ang stroke, ito yung the more pressure na binibigay natin, the more intensity ng kulay at bigat ng mga lines ang makikreate natin dito. Okay, dito madidiscover natin kung anong stroke yung mas komportable tayong gamitin at mas effective para sa atin. Makikita natin na may iba't iba tayong strokes. Magsimula tayo sa firm stroke. Okay, gagamitin natin yung dulo ng pastel sticks para makagawa ng makapal at mga bold stroke. Tulad nito. Ginagamit ito sa pagre-render ng large textured areas tulad ng field of grass. Ganito. Okay. Yan yung okay, yan yung firm strokes natin. And pangalawa naman yung side stroke. Yung side stroke, kailangan natin balatan yung cover ng pastel. Okay, ito ginagamit ito para mas mabilis makover yung support. Effective to sa paggawa ng mga sky, water at underpaintings. Okay, pa-side lang siya. Yan, tulad niyan. Kita nyo. Side. Yan. Yung pangatlo naman is yung linear stroke. Okay, yung grip natin sa pastel is sa end. Tapos, gamit yung index finger, then yung thumb natin dito. Okay. Ideal ito para sa paggawa ng fine lines and details. Pero mas less yung control nito sa ibang stroke. Linear. Yan. Yung linear. Yung pang-apat naman is yung cross-hatching o yung tinatawag natin na layering of set of hatch or yung mga parallel lines pero sa magkaibang mga direction. Pwede kang gumamit ng isang kulay para sa texture or maraming kulay para sa pagbe-blend. Okay, parallel line. Gumamit tayo ng green. Ito yung cross-hatching. Okay. Set of parallel lines. Sunod naman is yung broad stroke.
ang broad stroke, place natin yung pastel ng pa-flat. Tulad siya ng side, pero pa-flat sa surface ng support. Then, back and forth. Ganyan. Pwede mo siyang iangat, tapos ganyan. Yan yung broad. Ginagamit natin ito sa ginagamit natin yung length ng pastel para makover yung large area ng background natin. Then, yung last is yung round stroke. Makakapag-create lang tayo ng short at rounded stroke. Place natin yung pastel dito. Ayan. Para makapag-create tayo ng texture ng mas mabilis natin makover yung area. Ito yung pinakamabilis. Pero, ayan. Since round lang siya. Sa point lang siya. Okay. So, madaming mga strokes. Pero as of now, ito muna yung pag-aaralan natin. Yung firm, side stroke, linear, cross-hatching, broad, and round strokes. Okay, after natin sa strokes, dito naman tayo sa mga blending techniques ng oil pastel. Okay, magsisimula tayo dito sa first part, yung blending ng finger, ng tissue paper, at ng blending stamp. Pinag-isa ko na sila. Okay, then i-divide ko na lang kung paano sila gawin. Okay, kumuha tayo ng magbi-blend pala tayo from dark to light. Okay, tayo ng green. Okay, mas maganda kung mas madiin na yung pressure para yung also pala dahan-dahan tayo kasi mabilis maputol yung pastel. Then if magbi-blend tayo, make sure na if mag-blend tayo ng different color, make sure na tingnan natin if meron silang dumi kasi baka dumikit sila, kaya ingat din tayo. Okay, sa first layer gagamitin natin yung daliri natin para mag-blend. Okay. And hindi ko rin sinasuggest na i-blend gamit yung daliri kasi mabiburn yung yung daliri nyo. Ayan. Or lightest to darkest naman. Yung second part naman, nagamit tayo ng tissue paper. Square lang natin. Then yung tip niya, yung ipapamblend. Mas smooth siya, ang kaso nga lang, maraming nakakaing color dito sa may paper. Mas dumidikit siya. Then, yung last naman, it's yung blending stamp. Ayan siya. Yung point niya. Yan, mas magandang gamitin yung blending stamp. Tingnan niya. Yung una yung sa finger natin. Tapos yung sa may tissue. Then, yung sa may blending stamp. Then, sunod naman, gumamit tayo ng technique na stippling. Yung stippling, ito yung ginagamit para sa mga small at choppy strokes para makapag-create tayo ng stippled effect sa support natin. Kaya siya stippling.
Parang dot-dot lang siya. Parang mas time-consuming yung stippling. At ginagamit din ito sa mga painting tulad nito. Okay. Next naman yung scumbling natin. Ito yung mga scribbled marks para makapag-build up tayo ng value at texture. Yung mga ganyan lang siya. Scribbled. Kahit ilang layer ng kulay. Si graffito. Si graffito naman, ito yung overlap ng two thick layers of different color or kahit ilang color yung patong. For example, green na lang yung gagawin nating background niya. Gumamit tayo ng stroke. Then, kumuha tayo ng matulis na bagay or anything na matulis. Kahit anong bagay na matulis. Parang scratch mo lang siya or scrape. Or scrape. Yan, ito yung blending techniques for graffiti. Next naman is yung blending with pastel. Ito. Yan, parang pastel on pastel. Itong green. Blend mo lang siya using pastel. I-overlap mo. Ayan. Tapos blending ka lang. Ayan. Last naman is yung oil. So, gawat para mag-blend siya, gagamit tayo ng baby oil. Or mas maganda kung linseed oil or any solvent talaga yung gagamitin natin kaysa sa baby oil. Pero since wala tayong linseed oil or any solvent, pwede na rin yung baby oil. Ayan, maglagay lang tayo sa cotton buds. Then, blend natin. Okay, mas smooth yung texture niya. Ito yung mga painting na ginamitan ng mga solvent para maging fine yung ano niya, pagbe-blend. Okay, meron pang isang technique para mas madali tayong makagawa ng background pag gumagamit tayo ng oil pastel. Meron ako ditong acrylic paint na color yellow. Ito yung magiging background natin ng oil pastel. Okay, kuha tayo ng konti lang. Make sure na patuyuin mo muna yung acrylic na nilagay mo bago ka maglagay ng oil pastel. Okay. Okay, pag tuyo na yung ginawa nating background na acrylic paint,
pwede na natin patungan ng pastel. That's it for this video. Sa next video na lang ang pagpipaint natin ng color pastel. Please like, share, and subscribe. And click mo na rin ang notification para updated ka. See you and have a great day.